Welcome guys sa panibago nating uh, tutorial ngayong umaga So kaibigan salamat nga pala at dinalama ako dito sa ating uh, munting channel So ngayong umaga magbibigay ako uh, ng mga tips kung paano basahin ang ating mga kapasitor So marami tayong inihandang kapasitor para sa inyo Ibigyan kung hindi ka para kapag subscribe sa channel ko imari mo na akong isubscribe Yan. Para naman uh, hindi mo mamiss yung mga uh, bago nating uh, video na i-upload So, kaibigan, meron tayo dito mga kapasitor na nanda, para sa inyo. Para uh, sa pagtest, alam nyo yung mga good at bad kapasitor. So, marami kasing uri ng mga kapasitor. So, magbibigay lang ako ng mga kapasitor na uh, dalawa o uh, tatlong pirasong kapasitor sa pagtetest yan. So, meron ako mga inandang kapasitor dito. So, ayan, uh, kapasitor. Kapasitor po yun ng mga uh, washing machine at ating mga spinner dryer. Yan, spinner. So, meron din itong mga kapasitor ng mga electric fan. So, test natin to Yan. So, topic natin ngayon kung anong mga ng mga kapasitor na ito. Yan. Dito, sa ating mga motor. Sa mga windings, yan. Sa motor nating mga washing machine at saka mga motor ng ating uh, spinner dryer. Yan. So, ito. Yan kung paano ang tamang kombinasyon pati ng mga kapasitor sa ating mga washing machine motor sa mga spinner dryer natin kung paano ang tamang kombinasyon dito sa dalawa Yan. At yung mga good and bad kapasitor ay test na rin natin para malinaw sa inyo kung ano yung mga dapat gamitin nyo so, yun lang, susundan so, nyo na lang itong video, so maraming maraming salamat sa inyo, sa patuloy nyo pagsubaybay, maraming salamat So ayan, uh, marami tayong stock na kapasitor. So test natin ito at uh, ikukombinasyon natin ng mga motor ang uh, mga kapasitor na ito dito sa ating mga uh, motor ng washing machine at motor ng ating mga spinner dryer. So ano ano nga ba ang kapasitor? Uh, ang kapasitor kasi guys, ay uh, dito, dito muna mo sa motor ng washing machine. yan. Or mga spinner. Actually guys, ito kapag buo itong uh, uh, motor ng washing machine, Actually, kapag sinaksak nyo yan, buo na yan, okay na yan. Uugong na lang yan kasi on na siya, okay na siya. Doon sa mga motor na walang sira. Actually, on na to. Ang kulang na lang sa kanya, paikutin. So, ang trabaho kasi ng kapasitor, bigyan ng lakas ang motor para mas lalo niya pang mapaikot o mapastart yan. Kaya may mga kapasitor na hindi kayang paikutin yung makina dahil mahina na rin ang mga kapasitor. So, ito yung, dito yung signal sa kanya kung ano yung pwersa ibabato niya da? dito sa ating mga motor ng uh, washing or spinner. Yan. Ganun pa rin sa mga ice crusher, kapasitor din yung mga ugong, yung mga ganun. Kapasitor din yun ang mga problema at sanhi. Yan. So, meron, kasi meron kasi tayong kapasitor ng mga single at mga twin. Ayan, twin. Dalawahan. So, ang isa na ito ay nandito na rin sa isa. Yan. So, Double capacitor ito, yan. Kung mapapansin nyo, apat na wire. Ibig sabihin, dalawang kapasitor ang nilalaman sa loob nito. Yan. So, ititest natin ito kung ano yung bad at good kapasitor. At kung bumaba man yung reading, at kung pwede pa siya gamitin. Ayon. At yung pagkombinasyon nitong mga kapasitor na ito, dito sa ating mga motor. Yan. So, umpisaan natin sa mga single type lang muna ng, uh, single type lang muna na kapasitor, katulad nito, mga single type. Ibig sabihin, ng single type, Uh, dadalawang wire lang. Yan, single lang yan. Unlike dito sa isa na double, ayan. Apat ang wire. Ibig sabihin double yan. Uh, dalawang pirasong kapasitor na pinagsama rito. Yan. So kung mapapansin mo, 11 UF, ibig sabihin yan, 11, uh, tsaka 3 UF, ibig sabihin, uh, dalwa dalawa yung ano nito, uh, dalawang pirasong kapasitor ito. So unlike dito sa isa, na isa lang yung ano niya, 4, 4 UF lang, ayan. Yan. So, magte-test na tayo, guys. Actually, meron tayong tester dito na ito, uh, digital type na multimeter. Ayan. So, magko- uh, Itetest lang natin kung good pa o bad yung mga kapasitor natin. Ayan. So, magsa tayo sa mga single type ng mga... ayo So, ayan guys, no? meron tayong uh, digital multimeter. So, ano nga ba ang... Paano nga ba hanapin dito yung uh, dayo, uh, yung ating kapasitor? Ayan. So, dito kasi, hanapin na natin yung dalawang guhit na sign yan, o, sa taas. Yan. Yung dalawang guhit na ito, na maliit. Actually, tatlo sila dito. mayroong diode, mayroong uh, parang buzzer. Ibig sabihin yan, continuity. At yung sa taas, yun yung sa, para sa kapasitor. Yan. So, select na natin sa kapasitor. So, nilagay ko na rin yung at uh, dalawang test probe yan dalawang test probe yan so hindi nagtatapos dyan so kailangan mo pang hanapin dito yung kapasitor sign So, select mo lang. Pindutin tong select. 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 yon Hanapin yung NF. Yan ang NF. Ibig sabihin ng NF, nanofarad, kasama yan sa mga kapasitor. Kapag na-test na itong ating kapasitor, lalabas dito sa NF na yan. Magiging UF yan. Ibig sabihin, microfarad. yon Yan. So, okay na ito. Naset na natin sa, para sa kapasitans. Yan. So, lapag lang natin. So magte-test muna tayo sa mga single type na mga kapasitor kagaya ito. Single type, dalawa lang yung wire. Actually, makikita mo rito sa mga washing machine din at sa mga spinner. Yan, sa mga single type. Yan. Single type lang muna yung ating uh, re reading Yan. So dito, sa kapasitor na ito, nakikita mo itong number na itong number 4. So ibig sabihin, kapag nag-reading tayo, dapat 4 d yung lalabas. Yan. 4 UF. Ibig sabihin yan, 4 microfarad. Yan. Ito yung pwersa ng motor. Eh, ay, pwersa pala ng kapasitor na kaya niyang ibato doon sa motor. Yan. So, i natin ito. Kahit magkabaliktaran lang, okay lang. So, pag-read ito, discharge lang muna. Discharge. Yan. Tapos, pitin lang kahit kabilaan. Yan. So, makakarid tayo ng uh, 4.1. Yun. Ibig sabihin, nakarid tayo ng 4.1. So, ibig sabihin, naging UF na yon yon Naging UF na sa, taas. Yung maliit na sign nito. Naging UF na yan. So, ibig sabihin, 4.1. So, pasado yung yung pwersa niya, buong buo pa. Kasi, hindi nagka, hindi hindi uh, hindi sila nagkalayo ng reading dito. Yan yung reading nito na 4UF na reading ng ating multimeter naging 4.1 dumitikit yan. naging 4.1 ibig sabihin okay na okay itong ating kapasitor yan walang diferensya ibig sabihin walang diferensya yan sumubra lang siya ng 0.1 one, uh, mas maganda yun na sumubra siya wag lang kumulang no yun so 4.1 ang ilalagay natin dito 4.1 yun. 4.1. Yan. So, pasado siya sa pag-test. Ibig sabihin, buo ito. Yan. Tapos nga pala, guys, uh, meron akong isang tester dito. Yan. Uh, sa susunod kong vlog, gagamitin ko ito para sa mga kapasitor kasi may medyo masila nito at medyo pahirapan no? yung pag-test dito. Unlike dito na ibibigay na yung tamang Uh, tamang reading ng motor. Wala na pa sikot-sikot, ibibigay niya na. Unlike dito sa ating analog type na uh, mamastan mo pa yung palo at mamasdan mo pa Pero Ituturo ko pa rin dito sa next vlog natin. So dito lang muna tayo sa digital type na mga multimeter. Yan. So next tayo. Ito is 10UF. Yan. Ibig sabihin, 10 din yung lapat lalabas dito. Yan. So ibig sabihin, sa 10UF na ito, dapat, anawala na yung U, U, yung F na lang natira. Siguro nabura. So, 10 UF yan. Ibig sabihin, yung mga natin dito is 10 den Yan. So, kabitan na natin to ng alligator clip. Yan. Kahit magkabaliktaran, okay lang. Yan. Yan. So, nakarid tayo ng yun. 8. 8.9. Yan. Ibig sabihin, 8.9 ang, ang wag mo nating nan nito. Yan. So, 8 na yan siya. Itong 9, uh, itong 0.9 niya, ibig sabihin yan, 9 ang magiging kalabasan itong 8. Ibig sabihin, uh, magig ang 8 na ito, magiging 9 yan. Dahil ang point na ito, ang 6, 6, 7, 8, 9, ibig sabihin yan, kapag naging 10 to, ibig sabihin magiging 9 yan. Pasado siya sa recommendation na magiging 9 ito. Nag-round off na yan siya ng 9. Yan maging 9.9 dahil point na ito. Pero kung 8.4 ito, 8.5 ibig sabihin 8 ito. 8 ang reading na ito. Yan. 8 'yung reading na 'yan. Yan. Kuha kapag 8.5 ibig sabihin 8 ang reading nito. Kapag 8.9 o 8.6 o 8.7, 8.8, 8.9 Ibig sabihin, 9 ang reading na ito. Yun. So, ibig sabihin, magiging 9 yan. Yan. Magiging 9 siya. Yun. Magiging 9 UF ito. Yan. Yan. Magiging 9 UF ito. So, kapag 9 UF, bumawas ito ng isa, ibig sabihin, pwede pa. Ha? Kapag bumawas ng isang number, pwede pa. Kapag bumawas ng dalawang number, ano ba, ang 10 nagiging 8 na lang talaga. Ibig sabihin, maaring hindi na ganun kalakas yung kanyang pwersa. Pero kung isa lang yung binawas, 9 uh, lang yung nine na lang yung ano reading niya, katulad nito kanina naging 9 dahil sa point niya, dahil dito sa point niya, uh, run off nito ng 9. So 9 ang maging reading nito. So ang kalalabasan nito is 9 na yung uh, reading niya. Yan, 9 yung magiging reading niya nito. So nabawasan pa siya ng isa dahil ten ito. Ten yung number na ito. Yan, nabawasan pa siya ng isang number. So ibig sabihin, kaya pang magpa-start ng motor ito. Okay na okay pa ito. Yon. So kalalabasan nito is good condition pa siya. Yan. Kapag bumawas ng dalawa, naging 8 lang, hindi na pwede. Yon. Ito ta sa isa. So ito, nakikita kong reading dito, nakikita kong UF dito is 9 UF. Ayan, 9 UF. So, dapat 9 din yung lalabas sa ating multimeter. So, ipitin lang natin yan. Ayan. Kabilaan. Ayan. Tapos, tingnan natin itong reading. So, ibig sabihin, itong 8 0.9, ibig sabihin niya ng 9. 6, 7, 8, 9. Basta sa point, 0.9. Point Pag 6, 7, 8, 9, ibig sabihin, sa point yon run off na siya ng 9 ito. Pero kung 8.5, 8.4, 8.3, 8.2, ibig sabihin, natural na 8 ito. Ibig sabihin, Nine pa rin ang reading nito. So, ibig sabihin, pasok sa doon sa pasok dito sa ating naka-indicate na 9UF. So, nine pa rin ang reading nito. So, ibig sabihin, ang kapasitor na ito is good. Yan. Good condition. Dito naman. Sa isa. Yan. Kapag naka-reading tayo rito ng 000, ibig sabihin, okay, walang reading. Ibig sabihin, busted na. Hindi na pwede itong kapasitor. Yan. So, ito, naka-indicate sa kanya. So, walang nakalagay. Ayun. So, 9UF rin. Yan. 9UF. Yan. So, ipitin na natin dito. Sa so, dulo-dulo. Yan. Tingnan natin yung reading. Yan. Antayin na lang natin. So, 8.9. So ibig sabihin, god yung kapasitor. Yan. Lipat naman tayo dito sa ano. Oh, mayroon pa isa. Ito pa, mabol pa to isa. So 10 UF, yan. 10 UF. So kagatan na lang natin yan. Yon. So naka tayo ng 6.5, yon. Sa 10 UF niya, ayan, sa 10 UF niya. 10UF, yan. Sa 10UF niya, ang binato niyang pwersa rito is 6.5. Hindi sila nagkatugma. Mas malayo. Ibig sabihin, 6.5 ito, nananatiling 6 na yung reading niya. Kasi, uh, sa point nito, sa, sa point na 5, ibig sabihin, 0.5, 0.4, 0.3, 0.2, 0.1, ibig sabihin nun, 6. 6 pa rin yun. Pero kung 6.6, 6.7, 6.8, 6.9, 6.10, wala, wala lang 10 yon 9 lang. So, magiging 7 ito. So, ibig sabihin, may diferensya pa rin, kulang na kulang pa rin yung pwersa. Sabi ko nga, okay lang na bumawas ng isang pwersa, ng isang number, magiging 9, or 8.9, 9 pa rin yon. So, ito, malayong malayo na, oh. No? 6. 7, 8, 9, 10. Apat kagad ka yung binawas dito. Ibig sabihin, hindi na pwede ito. Busted na ito. Yan, magkakaroon na yung... Hindi na, maka, hindi na kayang start ng motor to. Yan. So, dito naman tayo sa twin. Twin type, yan. <clears throat> sa double. So, meron tayong 11 UF at saka 3 UF. So, paano nga ba hanapin dito sa mga square type ng double type na? Square type na kapasitor. So, ganito lang yan guys. Dito yan sa paba. Ayan. Kung dito tayo magre-reading, wala tayong ma-re-reading dyan. Wala tayong makikitang reading dyan. Kung pa ganito. Ayan. Kung pa ganitong tapat ng pag-reading, wala tayong marireading dyan. No? Oh. Wala. Pero dapat ang pag-reading nito, dito sa kabila. Ayan. Kabilaan. Pitin lang natin. Ayan. Actually ito yung mga color code ng mga washing machine talaga. Itong red at saka blue, yan. Yan yung mga color code nila. Pero may iba-ibang ibang iba-ibang -iba -iba brand iba-ibang -iba color code din. Hanapin lang yung mas mataas na uh, reading. So yan. So Sabi ibig sabihin So 11 ito. Yan, 11. 11 UF. So bumagsak yung reading niya, no? Dahil mataas ito, dapat Uh, 9.8 ibig sabihin uh, magiging 10 pa yan yan magiging 10 yan dahil 8 9.8 ibig sabihin pwede pa itong kapasitor ito yan sabi ko nga kanina ang ah uh, tawag ito ang 9.8 ibig sabihin sa point kasi na bumabase yan 0.6, 0.7, 0.8, 0.9 ibig sabihin magiging 10 to. So 10 ang reading nito. Yan. So paano hahanapin yan dito? Ito sa 11, yan. Dito sa 11 yan, so bumawas ng isa. Ibig sabihin, buo pa yung uh, kapasitor, okay pa ito. Basta bumawas ng isa, okay lang yun. Yan. So hanapin dito sa kabila natin, hanapin na itong 3, baka yung 3 dito sa kabila, yung itong 3UF. Yan. Hanapin natin dito sa kabila. Sipitin so, na natin yan, kabilaan. Yan. Tapos tingnan natin sa 3UF. Yan, 3UF. Yan, 3UF. So nakarin tayo ng 2.7 UF. Yan, ibig sabihin 3 pa rin 'yan ang reading nito, no? Yan, 3 pa rin 'yan. Kasi ang 7 is co-convert yan ng 3. Ah, co-convert yan sa 1 para magiging 3 ito. Sabi ko nga kanina, ang ang point na ito, dito tayo bumabase rin sa point para dumagdag itong isang number. Yan. So, 0.6, 0.7, 0.8, 0.9, pasado yon sa, magiging run off yon sa 3. Ibig sabihin, good pa itong kapasitor. Yan. So, good. Good pa ito. So, dito sa isa, yan. So, mapapansin mo mukhang may problema. Unlike dito sa isa, no? Kasi pantay na pantay, o oh sa taas. Ibig sabihin, good, ah uh, madali nyo lang minsan matatanaw yung sira. Dito kasi medyo naglobo yung sa taas. So, tingnan natin kung saan dito yung nakadiferensya. So, ganun pa rin process dito. Yan, ipitin natin sa dalawa lang. Yan, kahit magkabaliktaran, okay lang yan. yan. So, meron tayong 11, UF, at saka 3. So, harapin natin nyo muna yung ah uh, kung saan yung lumabas na mas mataas na number dito sa multimeter. Yun na yun. Hanapin na lang natin dito sa dalawa. Yan. So 2.7. Ibig sabihin niyo natapatan natin sa pag-reading itong 3. Yan. 11 at saka 3. so 3, 3 lang muna yung ah uh, 3 yung natapatan sa pagre-reading kasi mababa yung na-reading niya. 2.7 ibig sabihin ito yung 3. So pasok pa rin sa recommendation itong 3. Magiging 3 pa rin ito dahil 0.7. So run off na ng 7 na yan sa uh, para maging one ito. So, 3 pa rin yan. Ayan. God, ibig sabihin, God yon. So, hanapin natin yung 11 so, sa kabilata. Ayan. 11 UF. Ayan. Ayan. 11 UF. Tapos na tayo dun sa 3. Sa so, 11 naman tayo. So, 9. Ibig sabihin, 9 UF. Bumawas ng dalawa. Ayan. Bumawas siya ng dalawa. So, 11 dapat ito. Hindi naman pwede maging 9 yung train na yan. So, tataas lang ng kunti bababa. So, 11 yan. 11 ito. Ang reading nito. So, 9.3 lang yung binato niya. Ibig sabihin, sarado sa 9. Yan. Sarado siya sa 9. Ibig sabihin, bagsak na yung uh, ano nito, kapasitor. Ito sa side. Yan. Kaya, pwede pa itong gamitin sa mga spinner, itong dalawang to. Pero ito, bagsak nito. May na itong bumato. Basta bumawas siya ng dalawang numero, tatlo, apat, limang numbers, walang-wala na hindi na pwede gamitin. Yan. Dito sa ating uh, 11. So, 9 lang yung na-reading niya. Oh. 9. So, dapat 11 yan dito. So, 11 ito eh. So, dapat uh, hindi na pwede gamitin. Bumagsak na. So, paraan dito, kapag ito'y okay pa naman sa side na ito, tapatan nyo na lang ng isang kapasitor. Yan. Pwede kayong mag-jump. Yan. Ito yung gamitin sa kabila. Gamitin tong isa gamitin ito, putulin na lang ito, tapos magtap na lang kayo ng panibagong kapasitor na kapalit nito. Tapos lagyan na lang ng tape to, disable na to. Ito na lang yung, ah, ito na lang yung gagamitin pala. Isa, ito. Ito pa yung good eh, pala, ito yung pala yung good, ito yung bad. So, 11 yun, parisan nyo lang ng 11 UF. Yan. So, cut na yan. Ito na yung kapalit nya. Yan. Pag nagre repair kayo, yan. Pwede yan. Kasi double kapasitor to eh. Dalawang nilalaman ito. So maghanap kayo ng panibagong 11 nyo para ipares dito. Yan, okay lang yan. Yan, yan na siya. Yan. Ito, wala na yan. Ito na yung kapalit na to. Yan. Pwede yan, basta basta sakto lang yung UF nya. Yan. So yun. So next tayo. Uh, so ayan guys, no? So paano nga ba ibagay ang kapasitor dito sa ating mga motor ng washing machine at motor ng ating uh, dryer yan so ang washing machine kasi guys kung uh, kung makikita mo itong diagram nito nakalagay rito yung 10UF yan ibig sabihin 10UF yan 10UF yun yung nababagay na kapasitor dito nga 10UF din halimbawa ito 10UF yan yan yung nababagay para sa kanya na kapasitor yan paano naman kung walang 10UF pwede kayong maglagay ng kapasitor dito ng 11. Yan, pwede kayong maglagay ng 11, pwede kayong mag uh, lagay ng 9 UF na kapasitor. Pwede kayong bumawas ng isa number, pwede kayong dumagbag ng isang number. Basta brand new yung kapasitor. Yan. Kung walang stock ng 10, 9 pwede, 9 pwede, 11 pwede dito sa 10 UF na uh, niya. So, paano naman kung walang ganito? Walang sa washing machine lang to ah. Paano naman kung wala ito? Kung walang ito? Ako kasi guys, sa kapal nito, binabasihan ko lang. Pero bibigyan ko yun ng tip. Sa mga wasing-wasing kasi, nilalagay na mga kapasitor kapag wala talagang naka-indicate dito. Kapag mas na nyo, sa 1 inch na yan. Yan, 1 inch nya. 1 inch to. Yan. Itong kapal na to. Yan, 1 inch. Ibig sabihin yan, 9. Ah. Uh, 8.5 or 9, 10 yung dapat yung ilalagay na kapasitor sa 1 inch. Pag medyo sumobra sa 1 inch yung kapal nito, kapag sumobra yan ng konti, uh, mga 1 inch in half, nilalagay ko dito is 12 UF hanggang sa 11 or 12 UF ang nilalagay ko. Yan. Katulad dito isa. itong kinuwa kinawa ko. Yan. Ito. Kung mapapansin mo, sobrang kapal niya. Yan sa kapal ko mo mabasi guys yan sa kapal tingnan nyo itong ano lagayan ng yung stator coil niya itong motor niya yan oh ang kapal ibig sabihin ang capacity nito 11 12 hanggang 13 ang capacity nito hanggang 14 kaya nito yan so sobra ito sa 1 inches yan oh sobra sa 1 inch ito na ata yung pinaka makapal na uh, stator coil ng uh, washing machine yan tip ko rin na niya yan tapos dito naman, basta sa washing machine, pag walang nakalagay na indicate, naka-indicate dito. 9 or 7, 8, 9, 10. Pwede. Kung merong makuhaan, 9 or 10 lang. Pwede na. Kahit wala ito. Wala yan. Yan. Sa 1 inch yon Sa 1 inch. Kapag lumampags doon, ng katulad na kanina, 1 inch or 1 inch in half. Yan. Kapag sumubla yung kapal niya, ito yung babasi Itong kapal na to. Yan kapag lumampas dyan sa sukat na yan, sa 1 inch, ibig sabihin yung gamitin mong kapasitor dito is 11, 12, 13. Yan. 11, 12. Yan. 11, 12. Okay na yung pwede na yun dito sa ganito kakapal. Yan. Lumampas na sa 1 inch yan. No? 1 inch, so may get 1 inch kalate. ibig sabihin, 11 UF, 12 UF, 13 UF ang pwede rito sa mga motor. Kung nga walang nakalagay dito. Kung nga walang nakalagay. Yan. Paano naman sa mga spinner dryer? Dito. Ano yung kombinasyon dito ng kapasitor? Ito sa spin to eh. Yan. Sa spinner yan sa ating dryer. So, waga akong, wag akong lala, uh, lalagyan ko ito ng kapasitor. 3 hanggang 4 lang. Kung walang naka-indicate dito. 3 hanggang 4. Hindi na ako lalagpas doon. Kasi maaaring masunog ang motor. Pag sa dryer. Ito walang 1 one, walang one inch to eh. Mga half inch lang ito. Yan. So, ibig sabihin ang kakayanan nito 3, 4. Yun, hanggang 3 ang 4. Hanggang, hanggang may naka-indicate dito na, na mga katulad dito sa washing, hanggang may naka-indicate yan dito, susundin mo yun. Pero kung walang ganon or na class na, 3 hanggang 4 UF lang yung ilalagay mong kapasitor dito. So, yun. Hanggang dito na lang, guys. Sana ay nakatulong tong video na ito. Yan. So, kung nagustuhan mo, pakisubscribe mo na lang ako. At, hit mo na itong notification bell para updated ka sa mga video natin. So, Amin salamat